Yan, prepare. Amoy. Magkasing kulay talaga ng damit. Couple. Sana all couple. Kinikilig pa tuloy si Trichalo. Mas, sadit na balde ma. Ayan, hanap tayo ng panibagong vlog. Tanggalan natin yung runner. At magkape muna ako. Sila tapos na. Okay. Tingnan natin dito sa loob. Luluto. Magluluto pala sila. Tol! Luluto. Ulam. Alin, Tol? 385. Puto tayo ng bakal. Apat na 385. Tol! Itong dito tol, baba tol. Ay, maliliit. Oo. Runner. Grinder natin. Yung gimato ni Kapulo. Grinder mo to. Ano? O ba isang may grinder dyan si ano? Di ba gamitin mo? Ayan o, nandun sa, ano, ibo. Yung grinder ko. Andyan sa ibo. Ano, di ba natin eh? Ito. Andyan sa karton yata. Naka-charge yata eh. Bakit? Naka-charge. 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 Yung grinder ko ba? Yung bato kayo? Andyan sa ibo. May mga parali pa tayo kanil? Oh. Ayun. Oh. Ha? No! Kaya ba ito yung libilos? Pamugit doon. Ay! Suka na itong bakal. Dalawa. Kaya subakan. Tapos kukuha ako ng 10mm dito. 10 ba to? Dalawa. Igigit na. Pang gitna ito dun sa ano, sa biga, sa gitna. Hindi kayo Arnel? Mudi. Para sa putulan lang. Tapos yung grinder natin.
Bim! Amoy Bim! Bim! Amo yung tagtag Bim. Amo yung tagtag Bim. Ito, nabumukan? Ha? Nabumukan? Bim, kapirit tayo Bim. Ay. Uy, ilan na yung pinuto mo? Anim. Gigit na nata tol eh. Haba yun, yun. Di na tumalit. Dalawa lang. Dalawa na siya. Nasukatan ko lang yung sabaw mo. Oh. Kape muna tayo. Uulan talaga. Yung kape ko. Wala nang init. Tingnan natin yung niluluto ulit. May. At tapos na magluto. Ano pala si Tasya. Si Starry. Parang ulan. Tingnan natin yung niluluto ni ate. Ano yan, te? Ano po yan? Baboy. Ah, karne. Kala ko baboy buo. Karne. Palambot ko. Dapat May ano. Gabi. Laman. Bungkukan. Anong ulam namin? Di pa luto. Maaga pa naman. Ay! Yan. Nag-study. Ay, may kachat. Hindi na ako nag-study. Hindi, may ano kasi may ginagawang ano. May kachat pala eh. Pusan, nga ni. Oo. Kumain ka na ba? Nakalagay dito. Kumain ka na ba? Atol! Sukat! Sukat o bikutan? Ano sukat, tol? Dito tayo sa baba, taga-putol tayo ng bakal na hatas nila. Ha? 100 yung malalaki. Tapos dos. Parang si Marandos sa kabila. 100 sa ta... Sama-sama tayong babalik. Bim! Tugtog! Hinaan mo yung sounds mo. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitaw. 100 sa taas. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento niyong di naririnig ng mundo. Nagmamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Parang Jason hanggang magpasaya sa inyo, hanggat kaya ko tutulong ako. Napaasa biyahe, tricycle, jeep. Ito ba, tol? Minsan lahat Uy, 100. Doon na lang dito na. pero buo ang respeto, buo ang pangarap na Oo, Wow. ulan na. Run na guys! Bala kayo dyan. Sukat mo nga yung pinutol mo. Doon sa puputulin mo kung mas ma-sip. Kapit natin yung pinutol. Sabi mo na dyan. Like sito. Make nga yung ano. Walo. Kapit mo yung isang kasigurado. Putulin ko pa. Ito. Yung isang bakal. Napuputulin. Awag natin. Dito natin balukot. Hindi, yung bago yan. Yakit na natin. Kakalo ng bawasan. Abot ka na dyan. Oo, dito kay Kuanen. Pusok pa. Ay, dito sa mga.
Smiling. Tiwala sa Diyos, si pare kaysa lang ng magpasaya sa inyo hanggat kaya ko tutulong ako. Ayun na yung ulan oh. Tignan mo to. Grabe yung ulan. Umulan na. Oh. Papunta na rito. Ha? Saan pa? Ayan na yung ulan. Oh. Ayan na yung ulan. Grabe. Bago. Ay! Ang bag ko. Ang ulan. Lakas ang ulan. Kahapon pala umulan dito. Pero dun sa amin, grabe yung init. Sinusubukan lang yan yung bayan Trisha. Subukan pa to. Oo, tutulo. Susubukan yung poste. Tama yan sa poste para mabasa-basa. At sa biga, tama yan. Para mabasa. Prepare tayo na ano, Hoy! para sa biga dun sa taas, sa gitna. Buhangin. Oh. Alright. At yun sila. Nagluluto doon. Si Vince. Dito. Right. Madali yung dali yung ugat mo. Lugo pa. Mag-video ka lang muna dyan. Yung vlog nyo. Yung vlog nyo buhungin mo. Karnil. Kuya sa kanto, naman sa tulong kapit ka rin. Sama-sama tayo pagwangon dito. Kwento sa bawat kanto. May luha pero may ngiti rin. Dala ko lang ay dasal at puso. Saka lumang cellphone na may tatak sa gilid. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang Lopa, dali mo si Ori si Mintalo. Tatlo na tanong. Tatlo. kwento niyong di naririnig ng mundo. Tatlong bukas. O, dalhin mo tapos magdala kang isang buo. Ano ba ano? Ayan na, tatlong bukas. Huwag ka na magdala ng isang buo. Tatlong bukas. Yan na, tatlo. Puro ka lahat eh. Oh. Yan. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag kumatok, Saan ba mag-aalo? hindi artista, simpleng tao lang. Plato doon. Pero sa bawat Uy, ano na, ano na. Bilog na nga eh. Sa gitna may bubo. Bibit niya doon. mano gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Pinadala ang kamera para sa kwento. Ay, swalo sapon. Hangin yata yan. Oo. Sinagulay ulit. Sinagulay ulit kapot. Tapos yung sa ilan, sana ba ha? Amo. Tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento yung di naririnig ng mundo. Tubig, daksa tubig. Tubig daw. Malasakit, Mas pag-autob ka ho. paring kaysa manang magpasaya sa inyo hanggat kaya ko.
Ma! Ma! Tulog ka lang muna rin, Lu. Nilipat ang ano yan dun dito. Sa kabila, yan drum, para malapit. Tulog, may tricycle. Ano yung drum? May tricycle mga kalapit. Naghugas. Hugas ng drum. Ano sila? Igib. Si Ondoy. Bagyong Ondoy. Pinangalanan ng Ondoy kasi pinanganak daw yan, Bagyong Ondoy. Kaya yung mag-ina. Ipit. No, di pa palis. Di ba mansa palitan na rin mo. Nag-iigib si mama ni Tricia habang may patubig. Pupunuin niya raw yung 2 drum, tapos inugasan muna yan. Yan, prepare. Amoy. Magkasing kulay talaga ng damit. Couple. Sana all couple. Kinikilig pa tuloy si Tricia, lo. Oh. Lo. Kinikilig, lo. Ay! Couple. Para si Rati Sabado, ito talaga. Oo, nag-usap. Wala si Nuno. Oo, siguro nag-chat. Wala kasi si Nuno. Walang karibal. Halo na muna, hitilo. Halo ka naman, hitilo. Lo, kahit na lo. So, balaw pa Ay, din. papogi. Pati mo inibaw. Oh, lagyan. Galaw dito. Lo, dahan-dahan lingon. Lo. Lala. Ih. Ha? Oh. Ang ulam. May kamatis. Ay, amoy. Ako po balaw. Ay, may balaw pa. Talaga. Max na mas, manghang. Pampabata yung Ay, ulam. Ning, sadi mo na Ning. Tako mo ko na ako Ning. Pampabata. Nahumig ka ako isa. Mga daw ako. Nag-iigib. Iigib. Tapos buusan na namin. Madali na pala mapuno. 2 drum. Ay, pabayaan mo. Yan, normal yan. Dalawang baril ito. Puno. Yan, kumain. Magano mo na. Puno na yung drum. Puno na yung drum. Isa na lang. Tingnan pa ako. Ha? Pahinga. Pagod. Hingal pa. Pa naman yan. Tigbako man ako na po. Agyapon man. Magapon. Ako na po na. Tama to. Pag nabawasan, ay di nabawasan pala yan. Puno ko pa. Oo. Amoy. Kabigo ay hindi. Amoy. Yan. Bibig ko. Simula na kami magbuhos. Ayan po at magsisimula na kami magbuhos dyan. Ikat ko muna to para panibagong vlog naman yung pag-prepare. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At siyempre maraming salamat muli.
Salamat po sa suporta nyo. Patuloy suporta sa team. Thank you. Ayan, bye bye. Love you. Mwah.